So, ang mahalaga kasi dito, alam mo yung supply niya kung saan nakalagay. So, mahirap kasi kapag nagpalit ka ng panel board, tapos hindi mo alam yung supply, tapos bigla mo siyang isinaksak. So, maaaring masunog yung ating panel. So, bago natin ipagpatuloy ang video natin ngayon, bali mag-shoutout muna tayo sa mga masugid nating mga taga-subaybay at doon sa ating mga kaibigan. So, shoutout kay Andy Rabino TV Tech, Jesus Fernandez, Basic Tech, George Tech Official, Alex Bautista Difficulty in Electronics, Workshop Fix, Dailander, Makoy Tech PH, Charge Timing TV, Dolphy DD Tech, Basic Bob, Lokban Electronics TV, Basic Tech Tutorial, Jedrowa, Sir Leo Leo, Darwin Tech, Edwin Tech, Marco Francis 713, Fiction Review, Raf Tech, at Bong Electronics. So, maraming salamat po sa inyong lahat, mga kaibigan. Magandang araw po sa inyong lahat, mga kaibigan. Bali, may project na naman tayo ngayon. Tapos, ang gagawin natin ngayon ay itong isang China TV na 40 inches, 42 inches. So, ito naman, gumagana siya. Kaya lang, ang problema nito ay meron siyang guhit sa gitna dito. Maliit lang siya, pero halata na may guhit. Ang nangyari kasi dito, hindi naman sinabi nung sa taas. Kasi sa hotel to, bali, ibinaba dito sa pwesto ko. Tapos, pinatingnan sa akin, tapos pinapa-repair sa akin. So, ang problema, meron siyang guhit sa gitna. Ngayon, tiningnan ko siyang maigi. Meron siyang gas-gas dito. Ayan, oh. So, ayan yung guhit na yan. Ayan yung gas-gas niya. So, ang theory ko dito ay merong tumama sa kanya na matigas na bagay. So, hindi lang siya nabasag. Pero nagkaroon siya ng problema doon sa kanyang screen kasi nagkaroon siya ng guhit. So sabi ko kailangan tong palitan ng screen. So ang problema wala tayong pamalit na bago nito kasi galing to sa China. So bago pa lang tong TV na ito. Ayan, bagong-bago yan. So nagkaroon lang siya ng guhit sa gitna. So, meron pa akong isang TV rito. Ito. Ayan. Ito naman, luma na tong TV na to, pero China rin siya. Ito naman, okay yung panel nito. Ang problema naman nito ay yung backlight saka yung kanyang driver. So, wala pa akong piyesang pamalit. So, standby siya rito. Pero ang gusto ko sanang gawin, kukunin ko yung kanyang, panel. Tapos, ililipat ko siya dito. So, ngayon, para makita natin yung guhit dito sa gitna, yung sinasabi ko, isasaksak natin. Ayan, saksak natin. So, ayan, may indicator na siya. Tapos, power on natin. Ayan, kulay blue na siya. Tapos, tingnan lang natin yung kanyang display. So, makikita kaagad natin yung guhit sa gitna. So, ayan, antayin lang natin. So, ayun. Ito yung guhit na yan. So, wala naman ako makita doon sa kanyang COF. Tapos, kumpleto naman yung kanyang supply sa top board. So, walang nawawalang supply sa kanya. Doon sa board, okay din yung kanyang supply. So, ang nakita ko dito ay yung kanyang galos dito. So, hindi siya makita kasi nakabukas yung ilaw. Pero meron siyang gas-gas dito. May tumama sa kanyang matigas na bagay. So, hindi lang siya nabasag. Pero, nagkaroon siya ng guhit sa gitna. So, ngayon, ang gagawin ko dito, bali yun lang ang solusyon ko dito. Papalitan natin to ng panel kasi sa hotel to, tong TV na to. So, ito yung ginagamit sa hotel. Ngayon, So, hindi pwedeng may guhit sa gitna yung screen niya. So, ang gagawin natin, pagpapalitin natin ng panel yung isa na yun, saka ito. Dahil yung panel nun, okay naman. So, ang problema lang natin, hindi natin alam kung mag-o-okay siya. Kasi parehas namang China yan. China yung kanyang motherboard, pati itong TV, China yan. So, hindi nga natin makita kung meron siyang model. Ayan. Ayan yung ilalim niya. China yung kanyang brand. So, China rin yung ano niya, yung sulat. So, hindi natin maintindihan. So, eto. Bali, tatanggalin natin tong panel na to. Tapos, papalitan natin. So, hindi lang natin alam kung mag-o-okay siya. Kasi kapag nagpalit ka ng panel o kaya ng motherboard, usually ang nangyayari dyan, pag hindi baliktad yung tao o baliktad yung display, eh, ano naman siya, iba yung kulay ng screen. Nag-iiba yung kulay ng screen niya. O yung naging solarize yung ano niya, yung screen. So, ayan, bali umpisahan muna natin. So, simulan natin. Palitan natin to ng panel at sana ay umukay siya. So, ayan, simulan natin. So, ayan, napaklas na natin yung kanyang cover. Hindi na natin to tinanggal. Kasi pwede namang baklasin niya ng walang, hindi na natin to tinatanggal. So, ito lang yung kailangan nating baklasin. So, ngayon, yung supply niya ay nandito sa kaliwa. So, yung isa, titingnan natin kung anong supply nun. So, sana'y pareho siya ng supply. Pero dahil China siya, malamang parehas yan. So, ngayon, tatanggalin natin to para matanggal natin yung kanyang panel. So, ayan. Bali, ito yung kanyang cupboard. So, ayan. Bali, ang COF niya ay 6. So, ayan. Wala siyang tikon. So, top board yung meron siya. So, ayan. Tanggalin na natin. So, ayan, nabuksan na natin yung isa, yung ipapalit natin. Bali, ito yung kanyang board, yung kanyang tikon. So, ayan, meron siyang tikon. So, yung isa ay wala siyang tikon. So, ito naman, meron siyang tikon. Ayan. Pero parehas yung kanyang supply. Ayan. So, ngayon, subukan natin itong ipalit doon. So, babaklasin lang natin yan. So, tapos pagpapalitin natin sila ng panel. So, yung ipapalit naman natin doon, wala siyang, ay yung papalitan natin, wala siyang tikon. So, top board lang yung kanya. So, ito naman, yung panel niya ay meron siyang top board. So, ayan. So, ayan, simulan na natin. Ayan, nakakabit na natin. Bali, hindi pa natin naayos yung pagkakakabit ng kanyang LVDS. Kasi, so, parang sasabit siya dito. Ayan. So, gagawa ko na lang siguro ng paraan yan kung sakaling mag-okay siya. So, ginanyan ko lang muna para matesting natin kung ano yung lalabas sa kanyang display. So, gusto lang nating malaman muna kung magiging okay ba siya. So, ngayon, ang gagawin natin, titestingin muna natin siya para malaman natin kung ano yung mangyayari sa kanyang display dahil nagpalit tayo ng panel board. So, baling isa kanina ay wala siyang tikon. So, ito naman, meron siyang tikon. So, ngayon, titingnan natin kung ano yung kalalabasan ng ating ginawa. Kung okay ba siya o hindi. So ngayon, saksak natin. So ayan. Meron na siyang indicator. So titingnan natin kung anong magiging resulta doon sa ginawa natin. So, dahil China siya, siguro naman parehas lang yan. Ang pagkakaiba lang niya ay meron siyang top board. So, ang mahalaga kasi dito, alam mo yung supply niya kung saan nakalagay. So, mahirap kasi kapag nagpalit ka ng panel board, tapos hindi mo alam yung supply, tapos bigla mo siyang isinaksak. So, maaaring masunog yung ating panel or hindi na siya gumana. Lalo siyang masisira. So, mahalaga na alamin natin yung supply niya. So, ito kasing ganito, tatlo yung supply niyan. Minsan, 5 volts. Minsan, 12 volts. Minsan naman, meron siyang 3 volts. So, pero bihira yun. Ang karamihan supply niya ay 12 volts. So, ito, dahil parehas naman yung supply niya nung kanina, so, nasa kaliwa yung kanyang supply. So, kung nakaharap tayo sa, sa panel, nasa kanan. So, ayan. Bali, testingin muna natin. I-power on natin. Power on. So, ayan. Nagkulay blue na siya. Tapos, tingnan natin yung kanyang screen. Ayun! So, okay naman siya. Ayan. So, maganda naman yung resulta. Ayan. So, ngayon, ipipix muna natin to para matesting natin ang may display. So, ayan. Bali, fix muna natin. So, ayan. Napalitan na natin yung kanyang panel. So, ito na yung panel doon sa kabilang monitor o doon sa kabilang TV. So, ngayon, i-final testing natin. Tapos, saksak natin. So, ayan. Meron na siyang standby. So, power on natin. Ayan, ito yung remote. So, power on natin. Ayan, nagkulay blue na siya. So, ayun yung kanyang display. So, antayin lang natin. Ayan. So, antayin lang natin. Tingnan natin kung maganda yung kanyang reception. So, ayan. So, maganda naman yung kinalabasan niya. Wala naman siyang ipinagbago. So, maganda naman. So, hindi siya nag-solarize at hindi rin siya baliktad yung tao o baliktad yung kanyang display. So, ngayon, punta tayo sa media. Bukan natin kung okay ba siya yung video dito. Yun. Ayan. So, ayan. Nakuha na natin yung kanyang video. So, ayan. So, maganda siya. Wala na siyang hati sa gitna. So, kanina meron siyang hati sa gitna. So, ayan, tagumpay yung ating operasyon. So, sana ay may natutunan kayo sa munting video natin ngayon. At kung nagustuhan nyo yung video natin ngayon, subscribe nyo naman yung channel ko at i-hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga video yung ina-upload ko. Yun lang po at kita-kita ulit tayo sa mga susunod na video. At maraming salamat!